Good morning. How are you guys? Welcome to our channel. And we're here in Capital Hotel. Yan, staycation kami dito. For free! Kaya kami na libre dito sa hotel kasi birthday ni Jamie, yung kaibigan ni Nikki, yung kaibigan namin, and nag-invite sila ng mga kaibigan din, but the hotel I think it's not allowing na more than siguro mga 6 or 8 kami kagabi. So what they did is kumuha sila ng isa pang room para maka-accommodate kung pwede silang pasok sa kwarto. So they gave this room to our family. So salamat kay Jamie and salamat kay Yam. And enjoy this hotel for free. And let's explore it. So ito yung kitchen niya. Here. So ayan, pwede kayong mag-dishwash and magluto. Coffee is there. Ayan, hot plate, and then we have enough big fridge. Uy, Rocco! Tingnan nyo, nanira na si Rocco. Defected ata yan. Don't touch this one, Rocco. Please. And ito yung sala niya. There. And lamp. There's a TV. And some table here. There, ang sala. So there's an access in the kitchen from sala. There's a small table here. So, ang ganda nung setup. And this one, here's the view. City view. Outside. Here. And Rocco, close the fridge. Close it. Close it. Please. Thank you. Wow, very good. Si Rocco sumusunod sa akin yan. Yan, there. And come here, we go to the bed. Actually, ngayon ko lang ako nag-vlog na umaga. But kagabi nandito pa kami, I forgot my camera. So ito na yung pinagpugara namin kagabi. But here's the room, ang ganda ng room niya. So, masasabi ko maganda kasi paano hindi gaganda kung libre naman. Ayan. What are you doing? Huh? Here's the toilet. There. And there's a bathtub. Or shower. And some complimentary here. And visitor. Hey, what you're doing? Come here. Rocco's eating strawberry. Hey, don't throw this one. Okay, get another one. Wash. Come here, Rocco. There's strawberry. Rocco likes strawberry so much. More? Capital Hotel is a busy hotel, especially lalo sa gabi kasi ang dami mga gimmickan dito sa baba ng building. So, for relaxation siguro, okay na din, pero kung for family parang hindi ko masyadong trip.
Pero syempre kahit libre. So, of course, okay pa rin. And, nagustuhan namin. Ang ganda nung binigay sa amin na room. Ayan. So, salamat. Salamat sa pag-libre nila sa amin. So, dito sila Hello! Nakapagpalit na. Nagdamit. That is our room. Go inside. Ako, ganito pa rin ang itsura ko. Go inside. Come here. Kinakain ka pang strawberry. Hi, good morning. After party mess. Dami pasabog, girl, ha? Nakakalimutan yung ibigan. Ay, girl. Buti hindi. Hindi, wala okay. Video okay. Siya si Jamie yung nag... Ano ba? Girl, mag-init ako pants niyo. Sige lang. Ano tulungan kita? Here's the cake. Jamie. Nagkaano yun eh. Luto nila. Pwede kaya niya. Nakita namin sa kanila yung kitchen. Ayan. Nag-tutorial pa to, ha? Oh, nakatabi sa ko, hindi na nakapagpalit. Ito na talaga yun. Natulog ako, ganito na itsura ko eh. Kami yung bumili na baka sa baba ng toothbrush eh. Ay, oo nga. Biglaan. Ay, naharap ko. O, sunod lang ako ng pantalon, tapos yun ha. Buti na lang si Rocco meron. Sinarap. May buti may baong diaper. Bye-bye! Bye-bye! Sana pala, dalawahan na itong party kahapon mo. Tapalan na yan. Parke na to. Alas na kami dito. Bye! Room! Bye! Bye, Rocco! Bye-bye! Rocco! Say bye! Say bye to Tito Yang! Rocco baby! Bye-bye! Flying kiss! Marunong siya mag-flying kiss. Thank you, Yang, ha? Thank you. Bye! Happy birthday! Yam, thank you, ha? Thank you, girl. Thank you, Ronnie. Salamat mo na. Alam mo na, haliligo ako birthday. Baba na kami. Okay na. Thank you. Papa. Check out! Here in Capital Hotel, you can find also yung Ratski for nightclub and yung ano, Mardi Gras. Yan. Yan. Ang Capital Hotel para sa akin, maganda siya mag-check-in kung magigimik ka dun sa mga disco o sa mga club dun sa baba. But for family, I can say marami pang hotel ng other option. Yung Bali Park nila, hindi siya libre, kailangan pa magbayad kahit meron ka ng kinuhang room sa taas. So, bahala ka na ng mag-ikot-ikot ng sasakyan, maghanap ng parking, or magbabayad ka. So, siguro bihirang-bihira yung mga hotel na hindi libre yung Bali Park. So, that's no for me. But maganda yung loob, and sa service naman, hindi ko rin masyadong gusto yung service. Hindi ko naman din masyadong na tawag dito na experience. Pero syempre, ikaw ba naman yung na libre na, so ano pang hinahanap mo? Ayan, so okay rin. So ngayon palabas na kami, and uwi muna, magpapahinga ulit, then labas na lang kami mamaya.